So watch me bring the fire, set the night. Hangin ta. Medyo panakita tayo sa syudad. Panakita sa syudad. So, magpahangin ta. Natakaroon sa dito ko sa Opal Bridge. Gagagya pa ka na. Naku sa Opal Bridge. Actually, panagatan ako. Panagatan. Sana kayo magpahangin. Agad tayo. Relax. Itong balon. Ano akong gi-order? Freshly baked cookies. Paano siya kaning pag-order na po ani na hindi lang yun siya ingon na order lang kay gusto ka mukaon. Nice kay ang purpose aside sa makakaon ka sa malamihan nga cookies, one pa jud ni siya kanang for a cause, fundraising man siyang activities. Ang friend Aya ni Camille. Kayo. Para makatabang na yun, nara. May kayang cookie. Dahil tago rin pa daw ako mas taon na po. Sitak to sa pulis. Taon siya. Nagpa siya. Bukaan ko na. Sige, ayos siya po. Lord, thank you. Kuyawan ko na. Kasi ano lang. Hindi mo rin mataghan ko, no? Naman din po di malakwan sa ubos. Mga batanon barkada bongga, very good kayo, nagmas gyapon sila, hindi na sila magklaro kayo dito sa ubos kay tapos pa sila tuyo, hindi magklaro, hindi nyo tuyo ang tataw, hindi nyo sila makita. Puro ako dyan sa ubos ko.
Diba? Hindi mo makasuloy-suloy na dili, oh. Ano na ang part? Ganda na tayo. Ah, reach. Sa kanindot ang palibot. Yan. Diba? Nindot kay tanaw. Hindi pag yun. $5.25 sa hapon. Pag din may mag-ulan. Mabot diri ang promote sa pagkaon sa Panagatan. Simot-simot na lang tayo. Panalagsa, mapahangin sa Tadinis, tulog kay sa atong area. Ang ginato mabisitahan. May katulog. Mawala sa stress. Magkinanglan. Kung namoy panahon bitaw. Uban sa inyong family, mga loved ones, ano dito? Gusto kayong hangin. Na-relax din mo. Dala mo chichirya. Kung dala mo chichirya, dala lang ninyo inyong mga ways na tayo after. Para ma-maintain po ang kalimpyo sa lugar. Hingaw gina mga beach resorts. Pulis. Nagunda na ang pulis. Nanay pulis na sa... Sir. Matagtangik. Ah! Lord. Lawa mo nakapatay. Sabi ko yung matlaw. Ayan lang, pero ito ang sunset tapit area. Nung pugo, nagsiga na napit ito ang pugo na ra. Tapos na niya ang pugo. Ito. Siga na ng mga suga. Ah, hindi na kita. Kasalot na yung ano. Balik ako na balik. Asi. Welcome to Go in Samis Oriental. Ano? Nag mga taikuan. Ikatulo na ni siya nga ambulance. Yagi ambulance. Salamatan dito sa ino. Wala kayo tao na rin. Let's go. Gabi na. Hope you liked the video and thank you for watching. Kindly click like, subscribe, and share. And to everyone, don't forget, be good, be kind, God bless. Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light.